mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! Welcome to the program Top Secrets. Kapiling pa rin ang Basa Princess ng Love Radio, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto, DJ Rocky Tera. At ngayong gabi pong ito ay meron na tayong top secret sharer na gusto magbahagi ng kanyang pinakatatagong sikreto. Hello, pakinggan na po natin siya. Welcome na natin siya on air. Hello, magandang gabi sa'yo. Hi, Rocky. Good evening. Pwedeng malaman kung anong pwede namin itawag sa'yo? Tawagin niyo lang po akong si Mark. Mark. Yes. Ilan taong ka na, Mark? 8. Oy, 38. Parang nag-isip ka pa ng edad mo ah. Hindi, kasi sa December 9, magte-39 na ako. Itong December 9. Wow, parang eksperyensado na talaga. Oh, Mark, tagasan ka naman? Taga QC nga pala po. Oy, saan banda sa QC? Commonwealth po. Commonwealth. O, sige. Mark, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Mark, 38, turning 39, taga QC. Ano ang top secret mo? Ako nga pala isang taxi driver. So ngayon, may naging pasero ako na naging karelasyon ko nung nagtataxi pa ako. So, hindi ko alam kung bakit naisip kong kunin yung number niya. Tapos, binigay naman niya sa akin. Mga 2 days, tumawag ako. Nagpagkita siya sa akin, nag-meet up kami. Kumain kami sa labas. Tapos, umabot ng mga 4 na araw yun. May nangyari sa amin. Talaga may nangyari? Yes po. Paano mo siya niligawan? Sinasakay mo siya sa taxi mo? Yes po. Nung time na yon, galing siya ng probinsya. So, pag uwi niya ng bahay, wala na yung asawa niya ron. May kasama siyang isang bata, anak niya. Siguro mga 2 to 1 yung edad ng bata, lalaki yon. Ano? So ngayon, 2 to 1? Anong 2 to 1? Hindi, ang edad ng bata, mga 1 years old to, o kaya mga 2, mga ganun yung 1 to 2 years old. To naman, 2 to 1 pa bilang eh. Pero may asawa pala siya, kumbaga. From probinsya, napunta siya ng Maynila, tapos may asawa pala siya, pero bit-bit din yung anak niya. Doon sa inuuwian niya, wala doon yung asawa niya. Kumbaga yung anak niya lang yung kasama niya, kasama pa yung isang kaboard niya. Yung pag-uwi niya kasi ng bahay nila, tumatawag siya sa asawa niya, so hindi niya na makontak, hindi na umuwi ron. Pero yung bahay na yun, bahay ng lalaki yon. So ngayon, nalaman niya na may karelasyon na rin yung lalaki. Wala na rin siyang mapuntahan. Siyempre, taga-probinsya nga siya. So, naisipan ko na yun nga, tawag-tawagan siya, kamustahin ko siya. Tapos, nagkikita kami, kumakain kami sa labas. Tapos hanggang sa may time na gano'n nga, may nangyari sa amin na almost mga 4 na araw o 3 days, mga gano'n. Sunod-sunod, gano'n? Opo, diyadala ko siya kasama yung bata sa, alam niyo na po yun kung saan kami pupunta. Wala, hindi ko alam yun. Wala akong alam sa ganyan. Saan yung pinupuntahan nyo? May garahe ba to? Yes po. Ilang oras yun? Siguro, doon na rin kami natutulog. Ay, doon na din kayo natutulog. Nasa magkano rate nun? Ba't natawa ka lang?
Naalala mo pa kung Pero- magkano yung mga rate nun? O may discount card ka kasi syempre pag taxi driver, di ba may discount card yan? Madami kayong discount card eh. Meron naman po, siguro 6 hours, 512, mga ganon. Oh, 500 lang. Mura yun ah. Hello, Mark. Nandiyan ka pa ba? Yes po. Yes po, yes po. Kala ko nawawala ka na eh. Hello, Mark. Yes po. So, sunod-sunod na may nangyari sa inyo. O pagkatapos ng sunod-sunod na may nangyari sa inyo, may nangyari ba na hindi inaasahan? Meron po nung yun nga, nung time na hindi na ako nakikipagkita sa kanya, time na nasa bahay ako, bigla siyang nag-text. Ano yung text? Sabi niya, saan ka? Eh yung time na yon, hawak ng asawa ko yung cellphone ko. So ngayon, nagtanong yung asawa ko kung sino yon. Eh Uy. nakalagay doon na pangalan taxi. Taxi pa nilagay mo na code name ah. Oh, taxi yung nakalagay na code name. Oh, tapos ano yung text nung nung Sabi niya- babaeng probinsyana? Sabi niya, saan ka? Tapos hindi naman ako makapag-reply. Siyempre, hawak nga ng asawa ko yung cellphone. Maya-maya, hindi ako nagre-reply. Siya naman yung tumawag agad. So, sinagot ng asawa ko. Tumawag si taxi. OMG. Oo, Oh, tapos opo. ano sabi ni taxi? Ano sabi ni Mrs.? Sabi niya sa akin, sagutin mo yan. Sagutin mo yan, sabi niya sa akin. So, sinagot ko. So, hindi na ako makatanggi, ganun-ganon. May time na nag-isip na rin yung babae kung kanino ako sasama. So, nalito ako, siyempre. May pamilya ako, alam naman niya. Sandali lang, Mark. Na may Sandali lang, Mark. Hindi ka nakatanggi dun sa misis mo na totoong ang babae mo yung si taxi. Yes po, yes po. Hindi ka man lang nagsabi ng, oh, taxi. Dapat ganun yung bungad mo. Wala, hindi ba pwede, hindi na lusutan ng ganon? Hindi na po kasi yung babae agad yung, alam niya kasi pag babae na tumatawag sa akin, alam niya kasi na dati kong ugali, na chick boy talaga. So hindi yan yung unang pagkakataon. Yes po, yes po. Madami ka na palang record. O tapos, so nagkadalihan na. Pinapili ka ngayon ni Mrs. Sinong pipiliin mo? Si taxi ba o siya? Eh, siyempre yung asawa ko, siyempre may anak kami. 3 yung anak namin nun eh. Siyempre, pipiliin ko yung asawa ko. O anong sabi ni taxi? Eh, wala naman siya magagawa. Eh, alam niya naman na may asawa ako nung time na nag-uusap kami. Tapos, yun nga, sabi ko naman sa kanya, huwag siyang tatawag para di kayo mahuli. Tumawag siya kasi hindi ka nga sumasagot. Oo nga po eh. May tanong ako sa'yo, Mark. Yes po. Yes po. Mark, syempre, Yes, di ba, po. driver ka? Taxi driver Yes, po. ka. Yung si taxi ba, nasundan pa yon ng iba? Opo, nasundan pa po yun. Ano naman, UB Express? Anong codename mo? Anong kinodename mo sa iba? Codename ko, ma'am. Ano? Yun pa rin, ma'am. Taxi pa din? Taxi 2? Ano ka ba naman? Bakit ganun yung mga codenamean mo? Pero nangyayari talaga na pasahero mo, nagkaka-interest ka, tapos biglang nagiging kabit mo? Ganun ba? Hindi naman totaling kabit, ma'am. Kumbaga, ano lang, pag naisipan lang na tawagan o i-text, tapos pag nagre-reply, ay alam mo na yun, ma'am, kung saan yung pupunta. Kakain muna sa labas. Kakain muna sa labas, tapos mamanayuhin ka? Hindi. Yayayain mo na kung saan yung gusto mong pumunta. Talagang niyayaya mo kung saan pupunta. Sumasama naman talaga. Yes po, sumasama naman po. Ay,
Kung sumasama sa'yo, edi yung pogi ka kasi sumasama sa'yo eh. Hindi naman po, ma'am. Ewan ko lang po, bakit ganun? Siguro, marunong lang dumiskarte, ma'am. Hindi sige, ganito tayo. Sinasabi mo ngayon magaling ka talagang dumiskarte, tsaka siguro magaling kang magsalita, no? Tama, hindi? Tama pa. Tama, okay. I-rate natin ngayon yung itsura mo. Sinong kamukha mong artista? Sino yung artistang pinakamalapit sa mukha mo? Wala naman siguro, ma'am. Ay ako, ma'am, i-describe ko na lang yung mukha ko, ma'am. Sige. Matangos yung ilong. Tawag na nga nito. Kayumanggi. Tama lang yung height, mga 5'5". Wala ka talagang kamukhang artista? Yung sinasabi ng ibang mga tao, ikaw alam mo kamukha mo si ganito. Walang nagsasabi sa'yo ng mga ganon? Wala naman, ma'am. Totoo? Baka ayaw mo lang talagang ma-identify ka. One time, ma'am, pumunta na ako dyan, ma'am, sa inyo. Talaga nakapunta ka na rito? Siguro ikaw yung pogi na driver na nagpa-picture tapos sinabi mo, ay, delikado po ako sa misis ko pag ganyan. Charot lang, with harot. Oy, pero Mark. Uy, bakit Cavite yung nakalagay dyan sa natin? Ano siya, taga Quezon City, hindi siya taga Cavite. Pero, Mark. Yes po. Ngayon, wala nang iba. Wala na, ma'am. Kasi, ma'am, kaya nagbago na rin ako. Nagkaroon na kasi ako ng apo. Ilan taon na yung apo mo? 3 buwan pa lang. Itong buwan, mag-4 na buwan na siya kasi Wait ang lang laki naman na rin yung anak ko. Natawa ako sa'yo. Alam mo kung bakit ako natawa? So, meaning bago lang yung pagbabago mo? Oo, nagbago na po ako. Nagbago ka na mga 4 months ago pa lang. Hindi naman, ma'am. Matagal na rin, ma'am. Mga ilang taon na. Ako ngayon, ma'am. Nag-grab na rin po ako ngayon, ma'am. Hindi na ako nagta-taxi grab. So, medyo sensitive si grab. Bawal na po, ma'am. Bawal na yung nakikipagrelasyon ka sa mga pasahero mo. Yes, ma'am. Pwede kang ma-harassment o mawala sa platform ni Grab. Oo naman. Kasi alam mo, protection din yan sa bawat isa. Lalo ka na, di ba, may pamilya ka. Tapos protection din yan dun sa mga pasahero, di ba? Lalo na kung talagang hindi naman nila gusto na magkaroon ng relasyon na habang nasa biyahe sila, di ba? Walang ganong intensyon. Umaga, proteksyon ng bawat partido yung ganyan. So, yan kasama dun sa rules and regulations tsaka sa pagiging disiplinado natin. Yan. Opo. Nung nagda-taxi ka ba, sarili mong taxi yung gamit mo? Hindi, ma'am. Nakikilabas lang din po. Magkano boundary nung time na yun? Nasa 1 hanggang 1,000. Hindi siya, ma'am, hindi siya 24 hours. Ano lang siya. So, ako kasi nung nagta-taxi ako, araw-araw ako nagbabiyahe. Ganun po. Hindi siya 24 hours. So, normally, ang labas mo nun ay? Umaga hanggang 10 to 9, babiyahe ako ng 4 o kaya 5. Ng madaling araw? Apo. Tapos, igagarahe mo ng anong oras? Hindi, kasi meron time na sa kotse na lang din ako natutulog eh. Kaya pala, nagkakaroon ka talaga ng mga babae. Kasi kung hindi mo nabibit-bit palagi yung sasakyan mo, 'di ba? Walang masyadong pagkakataon na magkakaroon ka ng mga relasyon dahil sa pagtataksi mo. Opo. Pero anyway, at least 'di ba ngayon okay ka na. Sabi mo may apo ka na. Yung asawa mo, hindi ba nanawa sa'yo, kakadada sa'yo na may babae ka na naman, ganyan-ganyan? Hindi sa na ngayon, ma'am, sa ngayon po, nag-grab ako ngayon. So, 3 days o 4 days ako umuwi. Naghihinala siya, pero wala na po talaga, ma'am. Sa hirap na rin ng biyahe ngayon, marami nang kalaban ng platform, tapos napaka-traffic. So, makontento na lang tayo dito. Ayun. Naghihinala pa rin naman siya, pero wala naman na.
Ang hirap pag ganun, no? Yung nasira na talaga yung dating tiwala, no? Tapos bawat kilos mo, paghihinalaan ka kahit wala ka namang ginagawa. So ngayon, ano namang mensahe mo dun sa mga kabisyo natin ng mga driver na katulad mo na, alam mo yun, nararanasan yung dinanas mo dati? Baka pwede mo naman silang bigyan ng konting tips and tricks. Ay, wag pala tips and tricks. Baka gayahin nila yung mga pinagagawa mo eh. Code name na nilalagay ng babae sa cellphone. Taxi, diba? Hindi man lang ginawang UB Express. O kaya konduktor, ganun. Oh, sige, go. Mapapayo ko lang sa mga kapwa kong mga driver. Alam mo naman, tayo mga driver, sweet lover, diba? Sabi nga nila. Pero yung mga tinatago-tago natin na sekreto, mahuhuli pa rin tayo. So, hanggat nabubuhay, magbago tayo. Kala ko sasabihin mo hanggat nabubuhay, huwag tayong umamin. Ano pa? Meron ka pa bang sasabihin? Wala na, okay na yun? Ayun nga. Yun, magbigay ng maayos sa mga asawa natin ng kita. Huwag na magtago. Bakit ba? Kapag nagtatago ba, dyan nagsisimula na meron palang iba? Yung iba ma'am, may ganyan. Ay, talagang in-exclude mo pa yung sarili mo. Di mo pa dinama yung sarili mo. Di mo pa sinabi na parang, kasi alam ko yung gawain yan. Bakit sa mga babae ba na nakilala mo? Sila ba yung nagbibigay o ikaw? Yung sa akin ma'am, yung panahon na yan, wala naman siyang hinihingi. Binibigyan ko siya pero ayaw niya. So, ang ginagawa lang namin, kain lang sa labas. Ganun lang po ma'am. Tingnan mo. Ikaw din yung may initiative na magbigay. 'Di ba? Sa ibang babae, bigay na bigay pero sa sariling asawa, parang kulang na lang, higpitan ng sinturon, 'di ba? Hindi naman po. Ay, hindi naman. Buti naman kung ganun. Anyway, Mark, maraming salamat sa pagtawag mo Salamat sa pagbahagi ng yung naging karanasan sa buhay na ngayon naman, proud ka na hindi mo na siya ginagawa dahil marami ka ng realization sa buhay. Sana all. Yes po. Ayan, salamat. Apat na rin po yun. Thank you po. Uy, sali ka sa Love Knows No Boundaries namin Meron kaming pa libreng boundaries sa mga Mr. Lover Driver Boy natin dyan. Ma'am, actually ma'am, nanalo ako dyan ma'am. Itong November, birthday nga po ng anak ko yun November 14. Kaya pala familiar yung boses mo. Sabi ko na nga ba ikaw yun Ako yung nagpa-picture kami ni Tanya Chinita. Ay, hindi ko naabutan yun. Pag nandiyan si Mama Tanya, malamang hindi ko na yata naaabutan yun. Nakita mo ba ako nun? Wala, ma'am. Kasi good morning. Ma'am, umaga po yun, ma'am. Siguro nandiyan ako ng mga 6:30. Yun naman pala. So, wala pala ako nung time na yun. Pag ganun, mga Tanya Chinita, Uncle Dagol, umaga yun. Tulog pa ako noon. Kakanganga lang ng bibig ko sa kama noon. Okay? Uy, pero thank you dahil nakasali ka and congratulations sa'yo. At sa mga kapwa driver ni Mark dyan na nakikinig nyo, sali na rin kayo sa Love Knows No Boundaries. And pwede rin kayo tumawag sa Top Secrets at i-share nyo rin yung mga naging karanasan ninyo sa pagiging driver sweet lover ninyo. Ayan. Thank you, Mark. Pwede pa-shout ako, ma'am? Pwede go. 20 seconds na lang. Okay, pa-shout nga pala sa mga D-Tribes driver sa mga taga Montalban. Ayan, shout ko nga pala si Brother Dennis at Kuya Andy Manalo, ang presidente namin. At si Vice Lemmer Boy. Ayan, good evening sa inyo mga bro at ingat-ingat tayo lahat sa pagbabiyahe. At makinig tayo ng Love Radio kay DJ Rocky. Ayun. Oy, thank you, Mark. Salamat and shout out to everybody. That has been yours truly, DJ Rocky. Goodbye, guys. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!